Now, for this uh, problem, the lap joint is connected by three 20mm diameter rivets. So, ito yung lap joint natin. Ito yung top view. Tapos, ito yung, uh, let's say, front view niya, no? Okay, so, ito yung dalawang plates natin. So, they are, ano, uh, connected together by these three rivets. So, yung tatlong rivets daw na yan, class ay 20mm in diameter, no? Okay. So dito, merong applied na actual load P. Ito yun. No? So to keep the system in equilibrium, dapat parehong may P yan. Okay? So um, assuming that the actual load P equal to 50 kilonewton is distributed equally among the three rivets, find the shear stress in a rivet, the bearing stress between a plate and a rivet, and the maximum average tensile stress in each plate. Okay? So para dito, sige, sulat natin yung mga pinapahanap. So pinapahanap sa atin dito yung shear stress dun kay rivet. And then yung bearing stress between the plate and the rivet. So ganti notation natin, sigma B. And then yung maximum average tensile stress dun sa plate natin. Okay, so tensile stress, let's say. Okay, so... Para sa ano natin, sa mga given, sige, sulat lang natin yung given natin. So meron tayo ditong diameter nung ano natin, rivets. Ang diameter nung rivets natin ay 20 mm. And then, ayon oh, lang, no? Tapos may thickness dito pala, no? Nung plate natin na 25 mm. Tapos may width din yung ano natin, no? Yung plate natin na 130 mm. Okay, oh, sige. Sulat natin. Thickness ay 25 mm. And then yung width, let's say, Nung plate natin, 130mm. So, this is for the plate. Ha? Ito, rivet, yung D. Yung thickness ay para kay plate, tsaka yung width, no? Okay. So, para dun sa ano natin, unang hahanapin, let's say, yan ay, uh, ano ba to? Shear stress. So, para sa shear stress, alam mo na yung general formula natin dito will just be the internal shear force over yung area. So, dito, ang magiging subjected sa shear stress is yung rivet. Tama, so ang shear stress class 'di ba 'yon yung uh, kubaga eh stress kapag napunit. No, in this case yung rivet kasi natin, let's say eto hihilahin dito yung plate. No, so maihila yung plate, no? So dito rin, hihilahin siya dito, so maihila yung plate. Ang mangyayari, mai-stress yung uh, rivets natin. And na magiging tendency dun sa rivets natin? Pwede siyang mapunet. Let's say dito, ayan dito dito. Pwede siyang mapunit diyan sa mga 'yan. No? So, may shear stress doon ibig sabihin kung saan siya pwedeng mapunit. Okay? Ngayon, para dun sa internal normal force, a ah, shear force rather para dito sa formula natin. Since tatlong rivets ito class, let's say consider natin yung free body diagram nitong um upper plate, no? So, ito yung upper plate natin. And then may humihila na a uh, force P. And then ito yung mga rivets natin, tatlo 'yan. Diyan sa tatlong rivets na yan, class, so kinat natin yung tatlong rivets natin, merong mga mag a dyan na shear force, internal shear force, kumbaga, let's say, B, v, v, V. Okay? ah uh, by the way, yung internal shear force pala ay ano, no? ah uh, I-oppose niya pala yung ano, yung uh, humihila sa kanya na P. So, that pabaligtad pala yung ano, direction. Okay? So, ah uh, yan ay to the right, no? So may tatlo tayong uh, shear force doon sa tatlong rivet kumbaga. So each 'yan, meron, no? Okay. Ngayon, oh, kapag sinapi mention mo to ng force sa horizontal, so alam mo lahat ng pakanan positive. So tatlong V 'yan, tatlong shear minus P equal to zero. So ang V natin in this case ay P over 3. Tama? Okay. So, dito ang ano natin, ang shear force natin actually ay P over 3. At ang P ay 50 kN. So, 50 divided by 3. No? Tapos yung area, walang problema dun sa area. Yan lang yung area nung kubaga cross-section nung rivet. So, bilog yan kasi diameter yung binigay for rivet. So, ang area ng bilog ay pi over 4 diameter squared lang. Tama? Okay. O, gawin natin. So, ang V natin ay P over 3. So, diretso na natin 50 over 3. So itong 50 ay naka-kilonewton, gawin mo siyang newton. No, so 50,000. So ito ay naka-newton over ano yung A? Yung A natin ay area nung uh, cross-section nung rivet natin which is pi over 4 tas yung diameter niya ay 20 okay, mm and then naka-square, no? Ayan. So, para ang magiging unit natin dito, Newton per millimeter squared, so naka-megapascal. Yun din yung ano, eh, gusto doon sa problem, megapascal yung unit. Eh, no? Okay, so para dito, o oh, ganyan lang siya ka-simple. So, this will just be 50,000 over 3, over 5, ah, uh, over 3, over uh, pi over 4 times 20 squared. So, ito ay 53 0.05, zero uh, five two pero two decimal place okay lang sige mega pascal okay, ito ngayon yung shear stress pwede mo na i-box yan okay yung letter b ito yung letter a may letter pala yan no letter a b kasi ito c to a so para naman dun kay b bearing stress so para dun sa bearing stress sige ang bearing stress ay ano ba be bearing stress uh, sigma b ang uh, formula natin dito class is yung bearing force let's say pb over yung um, area no ito ay lap joint no itong problem na to so yung area natin dito is yung projected area diba ano yung formula don td no so thickness nung plate tapos yung d diameter nung rivet Okay. So dito, kapag hinila itong plate na to nitong force pin natin na to, 'di ba magkakaroon ng uh, bearing stress between the rivet at saka the plate. So actually, ito yung parang ano no, uh, area na uh, magiging subject sa bearing stress. No, mga kapag hinila halimbawa, consider mo tong top plate, kapag hinila to pa in this direction, No so mai-stress itong portion nung pabaga ko saan yung magiging contact ni plate at saka ni rivet which is dito yon dito sa mga area na to no Okay ngayon uh diyan sa mga area na yan kung saan uh kumbaga, eh subjected sila sa uh, bearing stress merong mga bearing force diyan So may bearing force dito na PB may bearing force dito na PB may bearing uh, force dito na PB So tatlo din yung ano natin dito, bearing forces, no? So kapag nag-summation ka diyan ng forces sa horizontal, just like doon kay uh, shear force kanina, no? So tatlo yung ano natin, uh, bearing forces natin and then minus P is equal to zero. So yung bearing force natin ay P over 3 lang din, no? Parang katulad lang din sa kanina. Okay? So dito si PB ay P over 3, so 50,000 na din, no? Over 3. So Newton 'yan. Over, ano yung thickness nung ano natin, plate? Twenty-five. Ano yung diameter nung rivet natin? Twenty. Okay. Sige. So, this will be fifty thousand over three, over twenty-five, twenty. So, this will just be thirty-three point, thirty-three. Mega pascal. So, ito na yung bearing stress. Okay. Lastly, para dun sa uh, tensile stress, dun sa uh, bawat plate. So, dito kasi, class, no uh, since itong P, actually, ano siya, axial force siya, kasi, halimbawa, ito yung axis nung plate natin. So, this is acting uh, axial dun sa plate natin. So, yung plate din natin, Uh, it will be subjected sa actual stress tama so para sa actual stress alam naman natin na ang formula natin for uh actual stress is just yung internal normal force uh over yung area tama so in this case yung plate yung ano natin no yung uh, kabaga ay magiging subjected sa sa actual stress so dito yung area uh, by the way ang tinatanong dito yung maximum no na tensile stress. So para maging maximum ang tensile stress, no dapat yung area ay maliit. 'Di ba? Kasi the more na lumalaki yung area, eh de lumiliit yung stress kasi nasa denominator siya. Eh. Pero kapag lumiliit yung area, uh, ibig sabihin uh, lumalaki si stress. na diba? so in this case, saan ba magiging maliit yung area? Klas, magiging maliit yung area dun sa plate dito sa portion na binutasan. Ama, diba? so kapag kinat mo, mo dyan yan, Okay? So, yung area dito ay bawas kasi may butas nung gawa nung para dun kay rivet, no? So, dyan mo makukuha yung maximum na tensile stress dyan sa may butas. Tama? So, kapag kinonsider natin, class, yung free body diagram nung ano, bawa, ito yung, yung top plate yung kinoconsider natin, let's say, and then kinat natin dito sa may butas na to. So, what will happen, yung free body diagram niya, say, ito, ito yung butas. And then, ito yung pina, kumihila sa kanya. So dito sa kinat natin na to, no, let's say ideally yung magiging internal normal force niya, let's say na nakalagay diyan, okay? So let's say P na lang din 'yan kasi magi-equal lang din siya kay P. Tama, equal lang sila. Okay? So 'yan 'yung internal normal force P ngayon, which is 50,000 ano lang din 'yan, Newton, no. Ngayon, ang magiging ano dito, 'yung area. Kasi 'yung area na to, no, doon sa kinat natin na 'yan, may bawas na nabutas. Okay, may bawas na butas. So, para dun sa uh, pagsosolve yan, sige, yung P natin, sulat na natin 50,000 newton. And then, yung area niya will be, uh, kumbaga, uh, yung area natin, no, kung ito i consider no, dito sa kinat natin na to, parang ganito yung itsura niya. Meron ditong butas sa gitna, kumbaga, Ama, meron ditong butas sa may portion na to. So, kunin natin yung area. So, ito, ang width niya, di ba? Ano yung width niya? Ito yung kinata. Yung may shade, yan yung nakat. Tapos itong walang shade na to, ibig sabihin, butas siya. Ito yon yung butas. So, ang e, width nito ay 130. So, para kunin yung area nito, so, kailangan din natin yung thickness. Ang thickness niya, 25. So, bali, ang area natin dito, yung nakashade. So, yan ay 130. Tapos ito yung butas. Yung butas ay 20. So, 130 minus 20. Tapos multiply natin by 25. Yun yung area. Nung naka-shade. Yun yung kailangan natin na area dito sa formula. So, that will just be 130 minus yung butas. And then yung thickness na 25. So, naka-mm naman yung mga yan. So, Newton per millimeter squared yung makukuha natin na unit dito. Which is megapascal yun. So, ito ay 50,000 divided by 130 minus 20 times 25. So this will be ilan? 18.18. .18. So ito na yung sagot sa letter C. 18.18 megapascal yung maximum tensile stress. Okay, so ito yung sagot sa C. Okay? Alright.